So, ang cute talaga nitong speaker na to. Sarap ibulsa. Kaya lang hindi kasya. Hindi kasya sa bulsa. Kasing cute mo yan. Ha? Kasing cute mo. Bula lang yun, bula. Bula yun. Alam ko bula. Ano? Bakit mo naman narap? Okay. Ayan, singit muna tayo. Dahil mayroon ditong discussion sa labas. Okay, so bibidyoan ko lang guys yung dalawang pair ng box na to. So mayroon tayong di 6.5 inches, dual siya. Tapos mayroon din tayong 12 inches, ayun. Ayan, 12 inches na dual din. Ayan. Continuation to guys no video ko nung 2 weeks ago yata yon. So, isi-share ko sa inyo at i-actual natin yung discuss ko doon na ano bang title nung video ko na yon. So, yan, ipa-plus ko lang sa screen. Ayan, so hindi ko yun in-actual. So, discuss lang natin. Ayan, dito, i-actual natin. Tapos, i-actual din natin yung wiring nung dual na ito. Okay. Okay, so, yung mga kompleto na yung ating materialis. So, para dito na 6.5 inches, ang kakabit nating speaker dyan ay ito. Yan, MS6-100. Yan, Broadway siya na subwoofer. Ayan. So, 100 watts. 100 watts. So, bali, 4 yan. Tapos, gagamitin natin na tweeter. Ito, ay yung DU180 HT. Ayan. Ayan siya. Ayan natin makita. Ayan, crown siya. Tapos ito yung gagamitin nating horn. Ayan siya, horn. Ada dalawa. At ito rin yung gagamitin nating terminal. Ito yung para sa 6.5 inches. Yung bilog. Square na yan para dun yan sa 12 inches. Ayan. At ito yung mesh. Yung takip natin dito sa speaker, yung 6.5 inches. Ayan. Ito yung clip. At syempre kailangan natin na wood screw. Guys, so, ito yung wire niya para sa 6.5 inches. At ito rin yung wire niya para sa 12 inches. So, ang speaker pala guys, ito yung speaker niya. Ito yung gagamitin natin sa 12 inches. So, bali, 4 yan. So, ito, nirecon ko pa ito. Pinaltan ko pa ng paper cone yung lahat ng yun, 4 piraso na yun. Yan, tapos, ang gagamitin natin Twitter dyan, yung Broadway din na BHT-104. So, 300 watts ang nakalagay. So, yan. Bali, yan yung ganyang box. Ito yung, ginawa natin. Sinabay ko dun sa ginawa ko na yung 12 inches na crown yata yun. Na-mention ko to doon sa video natin. Iba yung wiring connection nitong dual na ito. Iba rin yung sa 12 inches. So, bali, yung gagawin natin doon ay parallel. So, ito, gagawin natin itong series. I-videoan ko na lang, hinahin ko na lang siya. Tapos, yan, update na lang tayo mamaya. Okay, ayan na. So, ito na. Tapos na guys yung wiring natin dito sa 6.5 inches. Yan, ito tornilyo ko na lang. Okay, so review lang natin yung wirings natin. Okay, so galing sa terminal nung sa likod doon. So nakaparallel doon sa tweeter. So ayan, positive, negative. Yan, guys, oh.
Napansin nyo, dalawang capacitor nilagay ko dahil nakaparallel lang siya. So, para hindi gaano mabigat. Yan. Okay, so yung negative, yung capacitor na maliit, yan yung negative side guys. Galing yan doon sa terminal ng sa likod. Yan, dumiretso siya dito sa negative terminal ng speaker. Yan, negative. Yan. Tapos, yung kabila, yung positive, kinunik ko yan doon sa negative nitong kabila. Yan siya. So, negative. Tapos, yung kabila, ito na yung positive side nung galing terminal din. So, ito yung guys, ito yung series connection ng ating dual speaker. Ayan siya. So, ang labas nito, dahil 8 ohms yan, 8 ohms ito, saka 8 ohms, so, magiging 16 ohms siya dahil nga naka-series. So, mamaya, i-tester natin yung actual para malaman natin. Dinubli ko pala yung yung capacitor doon sa tweeter dahil para mas safe yung capacitor, yung tweeter pala. O yung 8 ohms lang siya, kaya kumbaga ito, kung magbo-volume ka, mahina pa yung volume nito, pero siya malakas na dahil naka 8 ohms. Ito, dahil naka-series, so medyo malawak-lawak o haba-haba yung volume niya. Okay, so yan siya. Tapos na rin tong isa. Yan. So bali, sa likod na lang, titornilyo ko muna to, tapos yan, iti-tester natin yung likod. Okay, yan na. So ngayon, i-actual natin. Testerin natin yung likod dito sa terminal. At syempre, nakasit lang tayo sa 200 ohms sa resistance. Ayan guys, oh. Halos 14.8. Halos 15 ohms lang, oh. So 1 ohms lang nawawala pala. So okay lang. Consider na yan. Okay yan. So naging 16 ohms siya. So okay, so yan ang guys, series connection ng ating dual. Okay, so mamaya gagawin natin yon. Hindi ko na siguro bibidyohan. So pagkatapos yung ikabit, so saka na lang natin i-discuss. Ipapakita ko sa inyo yung wiring natin doon. Much later. Okay, ito na. So ito na yung dual din na 12 inch. So ito, hindi ko pa tinakpan to, o hindi ko pa tinornilyo. Ito yung isa. Yan yung isa guys, oh. Yan. Ayan na siya. Tapos nandun sa likod yung maliliit. Okay, so ito yung guys, ito yung parallel connection. So ayan. So galing doon sa terminal nung sa likod, so positive negative. So duman ng tweeter. Ayan. Pero siyempre may capacitor. So dalawa din nilagay kong capacitor guys. So ayan, oh. Sana makita. Yan, positive. So diretso simple sa positive din nung speaker. Ganun din, diretso rin doon sa positive nung kabilang speaker. Ayan. So yung negative, ganun din. Negative dito, duman lang din doon. Duman din doon sa diretso rin doon sa terminal. So yun lang naman guys, positive negative diretso. Ayan. Okay, so tutunilyo ko muna, tapos actual din nating i-testing at i-tester yung likod kung ilang ohms siya. Okay, ayan. So ito na guys, finished product. Ito pala, niragdi ko na lang to guys kasi ang pangit naman na parang hindi maganda tingnan na may clip dito o yung holder nitong cover o yung mesh. Ayan, oh, ang kulit. So ito na yung 12 inches. Yan, pinagtalikod ko lang kasi i-tester tayo dito. Okay, so yan, actual nating i-testing. Ito, naka-ready na yung ating tester. Ayan. So ganoon din, 200 ohms. Try na natin. Ilagay natin. Yan guys, oh. Halos
Oh, 3 volts. Yan o. So, 2.5. So, yan, nakaparallel yan siya. Nakaparallel, ayan. Nilalaro pa nga siya ng 2.5, ayan. So, talaga naman, pagka sinala mo sa ampli yan, konting volume pa lang, malakas na. Sisigaw na yung speaker kasi halos shorted na yung ating impedance. Okay, so, ayan. Yan lang guys, ito na. Ito pala, kulang pa ako ng misk dito para sa D12, kaya hanggang dyan lang muna. So, lalagyan na lang natin kung pagka namili tayo sa Quiapo. So, try nga natin i-sound check yung 16 ohms na ito, yung 6.5 inches na dual. Okay, so sound check natin. I-set up ko muna yung ano guys, yung amplifier nya. Okay, yan. So, AB502 guys yung ating gagamitin na pang testing. So, yan, play tayo ng music. So, guys, naka ano yan, naka stereo mode tayo. Oops, tingnan natin. Yan siya, so magdulo ang kabit natin sa 502. So, magdulo. Kabila, saka doon, kabila. So, yan, left and right din yung input natin. Okay. So, ibig sabihin, naka 16 ohms yan guys. Naka 16 ohms yung load per channel. Ayan. Grabe, ingay ng mga nilalang sa labas ha. Okay, so yan na. Play tayo ng music. So, ito na lang. Mid, 3 volts, saka yung balance, saka gitna lang lahat. So, naka alas 12, kumbaga. Okay, so nagpi-play na pala. So, kulim natin. Yan. Yan guys, oh. Naka-negative 14 na tayo. So, kumbaga, alas 10 na. Ayan. Alas 12 natin. Ayan. Alas 12. Tignan natin. Aztec to mo no? Okay na ba kayong Twitter doon sa Whopper na dalawa? Ingat na natin guys yung bass. So, negative 2. So, yan naka 16 ohms yan guys. Naka 16 ohms. So, pwede natin yan i-parallel ulit sa isang side lang ng speaker o ng amplifier para mag 8 ohms. Okay, yan. So, try natin guys na i-parallel. So, dalawang wire. Tapos, pinag-parallel natin. So, pinagsama natin yung positive, dalawa. At negative, dalawa. So, kapag tinest natin yan, ang impedance nyan ay 8 ohms. Yan. So, try natin. Ito yung negative. Ito yung positive. So, guys, so, kita nyo ba? Yan, naka 8 ohms na tayo. Yan, 8 ohms. So, yung 16 ohms, pag pinagsama nyo, o pinagparallel nyo, babalik siya sa 8 ohms. Ayan. Okay, so, try nga natin yan. Naka 8 ohms tayo. At isa-sound check din natin. Ayan. Okay pa rin. Yan. Yan, okay na. Itesting ko rin yung D12 eh. Pero, hindi na ganong issue ito. So, itesting ko na lang yan para quality control na rin. Itest ko na lang yung tunog kung okay. So, yan. Dito na lang yung aking video muna. So, yan. Babalik tayo pagka mayroon tayong panibagong video. Okay, so yan. God bless at salamat. Night